Sino pong nakaisip ng gawing rolling story yung Malunggay Pandesal? Ayun, anak ko, sir. Nasa Masbate. Batiin niyo siya, sir. Batiin niyo yung anak niyo. Ay, biti, anak. Bukloy. Ba, naiiyak kayo tayo. Hi guys, magandang hapon po sa inyo. Welcome to my vlog. And for today's video guys, ay meron po akong ipapakilala sa inyo. Isang tatay po ng Malasiki, Pangasinan. Ipapakilala ko po sa inyo dahil napakasipag at napakadiskarteng tatay po talaga ni Tatay Tisoy. Dahil siya lang po ang nakaisip na gawing rolling store ang Malunggay Pandesal po. At higit sa lahat, mainit po yung pandesal na lalapit sa mga tao. Kung dati, pinupuntahan pa ng mga tao ang Malunggay Pandesal sa mga pwesto-pwesto, sa mga establishment. Ngayon po, ay si tatay lang po yung nakaisip na gawing rolling store po yung Malunggay Pandesal. Kaya, ang galing-galing talaga ni tatay. Nakaka-proud na maging tatay, si Tatay Tisoy. Ipapakilala ko po siya sa inyo dahil sobrang init po sa labas. Pero nandun po siya, nagtitinda, nakababad. Sana tulungan natin si tatay na mag-viral. Kung meron mang nag-viral na balot, sana mag-viral din po si tatay dahil nakakaiyak po. Sobrang diskarte at sipag ni tatay. Naiyak po siya. Tara, punta na natin siya guys. Ayan yung kakaibang diskarte ni tatay guys. Oh. Ginawang rolling store yung pandesal. Oh. Tara, kausapin natin si Kuya Tisoy. Nandito na ang rolling store at Malunggay Pandesal. Kuya Tisoy, malapit 20. Nandito na ang rolling store at Malunggay Pandesal ni Kuya Tisoy. Nandito na ang rolling store at Malunggay Pandesal ni Kuya Tisoy. Nandito na ang rolling store at Malunggay Ayan, mainit-init dahil dala na ni Kuya Tisoy yung oven. Nandito na ang rolling store at Malunggay Pandesal ni Kuya Tisoy. Si Kila Baso, rolling store ya, Malunggay Pandesal. Kuya, Malunggay Pandesal ni Kuya Tisoy. apat na kayo, pero kakaiba yun lang naman ira. Malunggay Pandesal ni Kuya Tisoy. Anak yun, kanto. Nandito na ang rolling store. Pero hanggang po ni Aron. Pandesal ni Kuya Tisoy. So kaya kaisip yun. Rolling store at Malunggay Pandesal ni Kuya Tisoy. Masbati. Nandito na ang rolling store at Nyamat, Pandesal. ni Kuya Tisoy. Kasi si Turong. Nandito na ang rolling store at Malunggay Pandesal ni Kuya Tisoy. Nandito na ang rolling store at Malunggay Pandesal ni Kuya Tisoy. Data nararangal ko rito to. Nandito na ang Bali-bali ko na yung diskarte ya, ginawa yun. Ginawa yung rolling store ay Pandesal. Panampatan. Rolling store at Malunggay Pandesal ni Kuya Tisoy. At ang business din Nandito po na ng ang kanilang rolling store at Malunggay Pandesal ni Kuya Tisoy. Makakuna kayo madyan barangay. Oh. Nandito na ang rolling store at Malunggay Pandesal ni Kuya Tisoy. Kuya Tisoy, matagal ko na kayong tinatimingan pero hindi ko kayo matimingan. Sino pong nakaisip ng gawing rolling store yung Malunggay Pandesal? Ayun, anak ko, sir. Nandito na ang rolling store at Malunggay Pandesal ni Kuya Tisoy. Nasa Masbate. Batiin niyo siya, sir. Ang rolling store at Batiin niyo yung anak niyo. Pandesal ni Kuya Tisoy. Ay, biti, anak. Bukloy. Nandito na ang rolling store at Malunggay Pandesal ni Kuya Tisoy. Ba, naiiyak kayo tayo. Nandito na ang rolling store at Hindi. Malunggay Pandesal. Matagal ko nang gustong i-video to type, kakaiba talaga. Naririnig nila, naririnig ko yung mga sinasabi ng mga lalaki na tambay.
magaling yung discarding ginawa nyo kasi ginawa nyong rolling store yung Malunggay Pandesal na dating makikita mo lang sa mga pwesto-pwesto, pupuntahan pa ng mga tao. Pero yung ginawa nyo, ano, Hindi na sila mahihirapan sir. hindi na sila mahirapan. Patuloy na yung pandesal nila ng init. Oh, lalapit na yung pandesal tsaka mainit kasi dala nyo yung oven. Ayun guys. Magaling yung diskarte ni tatay guys. Naiyak si tatay. Ba't kayo naiyak? Disukyoy. Ay, so guys. Namimiss nyo na siguro yung mga anak nyo, tatay. Naiyak si tatay. Sinaiyak ko tuloy si tatay. Okay guys, matagal ko nang gustong i-vlog si tatay kasi kakaiba. Biruin nyo, dito lang sa Malasikin makakakita ng rolling store na Malunggay Pandesal. Kaya kakaiba talaga. Ang galing ng diskarte ni tatay. Tay, salamat tay ha. Yan. Salamat po. Malunggay Pandesal ni Kuya Toy. Sana mapanood ng mga anak ni Tatay Tisoy itong video na to dahil miss na ni Tatay Tisoy ang kanyang mga anak. Napayak si Tatay sa sobrang kaligayahan. Tears of joy. Sana mapanood nyo to at miss na kayo ni Tatay Tisoy.